for dito sa ating magiging matchup for today. Last series, natapos ng first two series natin. We're in matches B and SBK. Nakakuha nga ng set number 3 with a 2-1 result. At a 2-0 sweep nga para dito sa side ng Execution and BST. Ngayon, XQ and HG ang magtatapat for the last match for this group stage. So, having the process para dito sa side ng Herbie Gaming na may sustain ang kanilang top seed dito sa ating rankings and xLq Q titignan natin kung sakali nga makakuha nga ba sila ng magandang run pa dito sa kanilang huling laban. Yeah, I mean, I think it's I wouldn't say it's as important as the surviving dito sa group stage natin. Obviously, both teams are already in playoffs. It's like how I said, it's for the sake of seeding. XU, if they do win this uh they move up all the way to third which is possibly easier para sa kanila dito kasi obviously you don't want to go up against the first place team and we're gonna take a look at the team standing let's see if I'm correct about uh itong execution getting out second oh never mind oh, oh okay now I know why because I think execution has a overall you know yep. better win percentage compared mm -hmm. to match sp match sp dropped two more maps compared to xe so uh yeah there it is uh, now they're in first place round differential is also on their way so herbie gaming and x solo q uh ayun nga, i think xq has to beat the herbie gaming in order to get third and uh herbie gaming you know has to win in general or actually Kung baka panalo pa ng sweep dito yung Herbie Gaming, they could actually crawl all the way up to second. But that's huh. not actually gonna make a difference kasi, uh, yun nga, matches is still gonna end up third and they're still gonna go up against each other sa, sa playoffs. So, I think, yun nga, if panalo yung Ace Herbie Gaming, at least, they do get priority. Pagdating sa kanilang uh, map, I think, first map, you do get to pick first if you do have the higher seed. So, yun nga, uh, we're gonna get into the lineups, of course, uh, solo Q Hopefully, still running the exact same roster because yep. uh, they tried out Mina mm -hmm. yesterday obviously didn't work out pero yun nga, Akos, Kim, RTA, uh, Luke, and itong si Ben 8 so hopefully RTA is ready and roaring to go after his absence yesterday pare yep, Kumbaga, kakaiba rin talaga yung performance and yung role, a crucial role para dito kay RTA sa side ng Xolo Q. and again, ito yung pinakamaganda kasi na formula ng X ko ngayon kung bakit nga nakakuha rin sila ng magandang run dito sa ating group stage and eventually if ever nga na makakuha sila ng dominating match dito sa side ng Herbie Gaming eh pwedeng magkapalitan etong dalawang teams natin dun sa kanilang naging standings or rankings before this match and Herbie Gaming dito natin mapag usapan kung paano nga ba yung magiging process nila with NL, Nomad One, Ared and Dark Angel na alam naman natin nakakaiba rin etong mga formula or yung mga skills Itong ating team ng HG. yeah, just like how i said earlier as well, i did play against uh, herbie gaming after, you know, we only, we only had one match yesterday, so kind had a bit of energy to play. obviously, they're still the exact same team, uh, you know, they're very aggressive, very assertive for things on you know, map control, especially when you just allow nl to uh, find his way into the mid side. and the first to watch out for para herbie gaming or the two players to watch out for Parasa herbie who have been having a role. It's mm -hmm. a group stage collecting multiple MPTs. Etong si at si When these two are on, it's definitely so hard to get back into the swing of things. Cause they're, they're just shooting in the head. Yep. No matter what corner you're holding, dito pare. But we're going to take a look at the map, dito. Hopefully, as uh, Solo banned out the compound. Oh, defense of base. Oh no, compound going to be the Widow? first big. Oh, uh, ah, no. Probably banned Black Window. Oh, Mexico. So they'd rather go Black Window. I mean, I don't like yung map 3 pick ng HG considering they've been struggling historically dito sa Black Widow. But if HG can get a hold of yung Ankara natin, mm -hmm. then, ayun nga, I feel like they can just win the rest of the series kasi every time HG picks itong compound, this is a guaranteed win for them every single time. Yep, Napakaganda rin kasi talaga nung kanilang execution wing yes, ang taas ng percentage nila on winning this map pero seeing Ankara para dito sa side ng ex-solo queue na maganda rin yung kanilang pag-control knowing they have look on their team na kayang-kaya makakuha ng mga clutchable moments para sa kanilang squad. But uh, you're now facing the side of HG na parang na masasabi natin mismo parang same vibe lang din yung kaya nilang ibigay sa isa't isa pero different play book na pwede nilang i-provide at this point. So, GR para sa side ng Herbie Gaming and BL naman para dito sa side ng XU for the first map pick which is Akara. Yeah. But, uh, I think Ankara is still a fine pick para a Herbie. Uh, yeah. Uh, Ankara is also one of those maps that I played against them yesterday. I think NL. is so annoying to deal with catwalk A that, you know, high mid could be open every single time. And I like yung default na ginagawa ng HG actually na they go three mid first and then there's just mm -hmm. nang matches that in their first few master seasons na kasama nila si Loy. So, Ayun nga, maybe XQ can draw that style from that player. And you know, it could activate yung mga ibang players as well. Especially now RTA is back. Meron ang kasama dito si Kim Q, you know, kind of share the entry role. So He's not gonna be the guy on his own just sending it every single time sa positions mm -hmm. Sa mga players. Mm -hmm. Yup, napakaganda yung insight nga na na-mention mo. And adding to that, napakaganda rin na opportunity na makita ngayon natin itong dalawang teams. Magsisimula para dito sa Ankara and now X solo Q Paano nga ba yung magiging plano nila? Dahil apat ngayon dito sa may LA na magpo-push forward itong squad ng HG. Ano doon yung first kill na makuha ni RTA? But definitely a 2 for 2 exchange na mabilisang pag-pick up oh, ng Herbie Gaming. Yeah, but they counted it really well actually. I mean, two players dito sa LA, just a 2 for 2. Even a nade kay CJ. CJ's down to 1 HP but that double kill kay Kim really Ooh. made all the difference. Luke spotted sa RS. But CJ is still on 1 HP, Minate still alive, and I like this duo for the 2v2s better than Nomad 1 and CJ. I kind of like this duo as well when it comes to this type of situation. The health is a problem, though, for a Minate. The AK of Nomad 1 is no joke to deal with whatsoever. Passes are going to start to run. Kim getting some damage, to Nomad 1. But Kim, can he get this 1v2? Does get the first bet CJ with the headshot through the box on 1 HP. Does get the 1v1 down. Herbie Gaming. get the first round on the board. Napagandang sagot na sana ito para sa side na XQ knowing Kim dun sa mismong gitna ng ating naging laban na kuha nga siya ng number advantage para sa kanyang squad. But again, X solo Q needs to go forward pa lalong lalo na na nakita nila na aggressive itong simula ng start na Herbie Gaming and seeing them three players now dito sa may labas ng hotel. So, napakadelikado agad to para sa side na XQ. Oof. Ngayon nga. Nomad mad one already with the opening pick. Pero papapan sih binelas si Kim. Ay napansin si Kim. Flashes are gonna go through in towards second net. Pero Kim, magkarating ba dito sa batteries? Yes, he does. But he's already spotted CJ with the headshot. Kim trying to be a sneaky fella. Dito sa R S barrel, nagita siya agad dito. X solo -q, now stuck in a 3v5, and it's looking rough para sa kanila dito. Mm -hmm. Staying steady, pero nandun parin naman yun eh, Shation, para dito kay nice Magandang angle ngayon nang tinitin niya pero RTA malalagot agad with a double kill Ikos and RTA Mahuhulog sa kamay ni CJ But Nomad1 and Bin 8 Nagkasagutan din Eto si Nomad1 ma, Napaganda agad nang simula niya Especially CJ Sila yung dalawang nagbibigay so far Ng kills sa kanilang team Yeah, I think yung simula na kailangan mo galing kay CJ at kay Nomad, especially, yeah, like, three players have no kills, but it's fine as long as the two players are online and it's your two key players na kailangan mo pa maging on dito. Dark Angel, of course, getting si Ecos already, but that is only Ecos down. The anti fragger gonna eat the dirt to start the ground. Pero Ares yung kukunin ng ex-solo and they're gonna try to surround the A-side potentially. Pero meron ng dalawang players na nasa exit na nakatutok na agad dito sa respawn. So XQ having to figure it out, maybe try to bait them out of their positions here, pero tamang stay lang muna sila dito. Mm -hmm. Slow and steady, behave lang daw muna, pero etong si Kim, nasa may 2F area, napakadelikado, mm. agad yun initiation, double pick setup, A look and min 8. Nakakuha agad na magandang sagot, pero etong si Red, pwedeng malikuran. Etong depensa na ginagawa, pero napakaganda ng na smoke na utilize ngayon para dito sa side ng XoloQ. Yeah. Alam yata ng XQ na magpipeak dun si Dark Angel sa battery. So, it's a good punish. Them being a lot more patient than usual dito. Pero XQ, they're gonna need to defend up against Nomad or Red Hat. Si NL dito. Nomad won with the only one with kills so far. 19 seconds. Hindi Did nila alam that? na may pumasok ng hotel. RTA, first one down. Good headshot from Nomad. Wala ko pero scheme na ikikulit lang dito sa may bato. NL, the only one left alive. Luke with the headshot. Exo Luke, they get their first round on the board. And grabe, that slight hesitation dito sa mid, forcing Dark Angel to peek out for information and he gets punished accordingly. And ExoloQ, they get the B-side hold. Yep, eh yung pinaka napakahusay na round para dito sa side ng XQ. Pero ang problema ngayon, para sa side ng Herbie Gaming, default setup, hindi na sila masyado nag-overextend to get one sa ang ng XQ pero seeing the Vents control ikus napakabilis na pag-abante para dito sa kanilang squad so waiting lang din for the flash lineup to go forward para dito si depensa na pwedeng gawin na ng HG and now red nakakuha sila ng kill pero doon pa rin naman yung good exchange dahil yan dito si RTA para si Moten lahat sila pero Dark Angel may mo pa rin na nag-effort order for them to delay the plant dito sa may C4 Yep, here comes the execute to, Pero no mad bounce pa agad dito sa top A. Spray's gonna continue. RTA. What? Spraying onto nothing. Dito sa top A, Minate na lang na nakadigil. Oh. And a sidestep from Minate gets him out. And 2 to 2, X solo Q. It's down to the 1v1s, pero napanalo pa nila yun. And, uh, ayun nga, natay up na nila agad yung scoreline ng HG. HG having to reroute, try to figure out anong gagawin ng XQ dito. Mm-hmm. Ganun rin talaga yun, nagiging scenario pag naputol, napigilan yung momentum nyo as a team. Considering, yes, Herbie Gaming, pinahirapan rin sila nung last round na yun. And seeing them already na nakuha itong si Kim. So, isang malaking opportunity to push forward para sa side ng Herbie Gaming. And looking at it, yes, may nag-overextend na rin sa pagkocontrol na itong second mid and hotel. Yeah, Kim's already gone. That's a common sight to see. Para sa XQ. But now RTA is going to be serving as the entry, or is Ecos rather, going to be serving as the opening for think squad. But, you know, classic 2 1 2 lang. Ganing sa HD. Nothing too complicated. But the Nate spotting out the Dark Angel, who is trying to get maybe one of the players from that Tunnels B position, does get spotted immediately. And since wala ng nagabantaydi sa bid, it is only CJ. But will he spot? this one player already sneaking in and NL yun lang na timing ng dito si NL and they can actually reroute to ng A site oh no no man one in the red fortunately for them dalawa yung nakalaro dito sa vents and no sa bottom po, A pero malalaman ba nila si Ecos na nakatiming na ng isa no man one could be down but he's stuck in vents and susugurin na siya ng lahat ng players ng XG dito a red also in the background eating the dirt and it seems like It is just going to be XoloQ getting itong top a natin unless makaulo dito si NL. Ayun nga, ayun rin yung problema para sa kanila. Pero yung C4 kaka pa lang. This is now a crucial moment para dito sa side ng Herbie Gaming. May isa pang nananatili dun sa kanilang spawn. Pero napaka to dahil si CJ pwede nang malikuran mm. by this time. Mm. And still CJ, buhay na buhay pa rin. Hindi niya alam na nandun si RTA and Mineta as well. Pero nandun sa mismong corner hindi na, na makagalaw and now XQ leading this game 3 to 2. There we go, 3 to 2, XQ figuring out uh, yung A site pala yung slight weakness ng Herbie Gaming dito and Herbie Gaming is start is gonna start to overstack that side of the map actually. And si Dark Angel ilalagay nila sa si A entrance. A entrance with the sniper is a good it's a good thing to have. Pero Kim, Makadaan, papuntang CA. So, kiki-clear out lang nila yung CA just in case na merong lalabas doon from the HG squad. Pero XQ, they're just gonna slow down for now. Nakuha na nila yung CA and they're gonna try to see if they can gain any space dito sa mapa natin. Mm -hmm. Ayun yung pinaka-importante na kailangan nilang i-control. But so far, so good para sa na ng Herbie Gaming. Yes, hindi na nakapuntos simula kanina doon sa run eh na ipinakita dito ng X solo Q pero so far mukhang may pinaplano sila dito sa may tunnel this is a crucial one na kailangan bantayan din ng Herbie Gaming at triangle formation na napakalayo din in terms of their trade pero usually sa mga gantong setup ng Herbie Gaming nang be-bait out pa to ng mga potential kills para sa kanilang team pero X solo Q Ando na. Pumasok na. Pero yung batter is Dark, Dark Angel ngayon. Nasaan ka nakatingin pare? Pero wow. si CJ. Si yun yung sinasabi ko moment. Pang bait out lang yung triangle formation nila. Once na mapilay or mawala yung isa sa kanila, baka kuha pa rin naman sila ng trade. Ooh, And now, I min mean, 8. Last guy. Para dito sa side ng XQ. Ibiskarte, Di diskarte, mm. pero hindi magiging successful. 3 to 2. 3 to 3 ang ating ngayon score. There we go. Bit of a fight back on his HD. Just like how he said it, man. Uh, that backup Galangito by from CJ from the hotel position. Dark Angel and itong si NL doesn't have to mind tunnels B at all. But as soon as any noise came about, NL and CJ, just a bit of a crossfire between Nitong hotel and itong slope was picture perfect. Para sa kanila. Herbie Gaming now attempting to get some mid control. Came by istor Massive is gonna go through. CJ. Nasa loob ng Hukay. And gusto nilang kunin to. Pero RTA. Nakita na si Ared. Are they gonna be forced to back off? Akos. Ketik si NL. Very nice wallbang with the M4. And since stuck yung Herbie Gaming on the B side of the map, they might just lose itong A. Pero Dark Angel with one in return dito kay Akos. And... Hey, they could actually get into hey. Pero hindi tapan nila alam. I think ino-show miyata ng exolocio na nag-rotate na agad yung isang player from AZ on top a So they're just gonna stay still sa mapanatin at least work yung kanilang numbers advantage. Mm-hmm. Ilang Kim, sinaga dana kawapa na, na pa isa ra. Kumbawas ng yung sa numero para sa side na hurt gaming and now ah. Dark Angel. Wow. Ah. No balik pa. Four versus two na sana. Now a 2v1. Herbie Gaming having the advantage niya the double pick setup para dito kay CJ and Luke. Magkakaalaman na nga ba up against the side of Dark Angel. Pero hinihintay lang din yung backup na kanyang tropa. At ngayon, Herby Gaming, sila pa ang nakakuha ng pag-control dito sa round na to. Yeah, can't really blame tong si Luke for peeking from that position. So medyo mataas pa yung oras ng bomba natin. Obviously, CJ and itong si Dark Angel can set up a two-prong push papunta ng A site. And it was a good start sa round. Honestly, para sa XQ, they got boxes, they got CA. I was just wondering why hindi, hindi nila pinasok agad yung A site dito. I think they assumed na You know, there's going to be one player anchoring the A side, considering forward mm -hmm. and, uh, yeah, di, di in the 11 players. And yeah, and Dito's attack immediately. Going through RS window is not the best decision to do. But Echo's trying to get some space in mid. Menate getting attack from bypass. Naopo I'm push Herbie Gaming, pero I'm going red. na may paparating to go mid. Is he going to peek out? Yes, he will. Kim's going to go down red. He will not get the second one. But i na going to go dito. Nomad one on one HP. If they can finish off si Nomad, they can maybe penetrate the defense. Pero tignan mo naman yung uh, ginagawa ng HG. Everyone is just in close proximity of each other. Mm -hmm. Ito yung pinakamaganda para sa kanila. Ready for trades. Pero napakadelikado pa rin naman na on the side of CJ. Pero RTA with a good answer. Mabilis agad yung mga naging sagot. pero panigurado. Kamot ulo pa rin knowing almost all of the players ngayon ng XQ Slow on HP, lalong lalo na to, itong si Ikus and mid as well, pero si Nomad1 rin, slow HP, so kaya pa rin makakuha dito, mm. panigurado, pero eventually, si Nomad1 pa ang nanalo dun sa kanilang count fight. Now, there's a big problem, nawala na itong si RTA na full HP kanina, at ngayon itong si Nomad1! Oh, no, Oh, he gets it, but man… What? <laughs> <laughs> no, but Dark Angel NL has to left alive. NL has yet to get a kill. in this again, Natin. Dark Angel though. He's gonna start to explore, obviously. That IGL aggression is no joke whatsoever. Pero eh, I think our Namanyata see Dark Angel. Alone in the last two players, natin, So we might just pull out the pistol. Try to finish them off from very, very far, pero Minate. Mm-hmm. Let's see oh, if he no. can get this RS player. No, Enel is actually playing the other side of RS. So, they'd rather just retake, honestly, which is pretty smart considering the HP ng players natin. Pero Dark Angel, ha, dun sa mismong tunnel ata dadaan or rather dun sa mismong second mid. Pero seeing this one, para sa side ng eh, Herbie Gaming, mas lamang sila in terms of HP, yes. Pero panegurado if magkoconnect na itong shot, lalong-lalo na ni Icos. Napakadelikado to para sa kanilang team. Dark Angel, narinig na rin naman siya. Kailangan niya ngayon tumakbo, kumuha ng information. Nandun yung flash, mabubulag, bahagya Pero 13 seconds left on the clock. Nandun pa rin naman sa may batteries. Kaliwaan, may kita niya agad yung advantage para sa kanilang grupo. Pero, mm. katulad yun na mention ko, pag tumama at kumonekta yung shot ng side ng XQ, makukuha pa rin naman nila yung clutch. Yeah, bumawi si Minate doon after quite the miss dito sa second mid. And yeah, I mean it's really bad luck para kay Nikong so far this sa game and zero kills, and he should have got it yung player dito sa HM kanina pero nagulat that he is right in front of an enemy who's on one HP, willing to peek out that aggressively, and Minate, obviously Dark around the corner, inikutan na, inikutan nila si dito, or si Tarkagel, and yeah made him work for it, and obviously para and yeah, Minate was just a really good quick scope at the end of that round, but see if XoloQ look you can get the lead. Dito sa first half natin, CJ though with 15 so far, spotted a hotel and Minate's gonna call that. So possibly an a take you mangyare dito para sa XQ. Mm-hmm. crucial to para sa kanila paano nga ba dito diskarte ng maayos, ng maigi, side ng XQ. knowing a two man setup na napakadelikado rin. dark angel dun sa may vents nandoon yung first kill na makuha dito ni ikus that is a good initiation para sa kanilang squad pero nandoon yung flash hindi And ata kita dito ni red ng maayos yung mga players ng xq butas ngayon yung a at libreng libreng kukunin para sa kupunan ng xq this is now our last round para sa ating first half Napakadami pang utilities na natitira para sa side ng XQ pero HG Kakakayanin kaya nila ito, papasok na dito si CJ NL as well, makakuha ng isa Pero dun sa may corner na di, mm. isa lang din Itong si Luke Pero min 8 Now Papasok at susubok itong si Nomad Pero si CJ, low HP na lang Pero nandun pa rin naman yung run and gun mm. play para dito ni KM And now, oh, a 5 to 4 score XQ ngayon ang nangunguna Yeah, I like that instant reaction galing sa XQ though Narealize nila si CJ is most likely the hotel player And since sobrang ni CJ CJD, this A site is gonna take him. Going through second mate, going through respawn, going through exit, para makarating ng A. They're just like, alright, why not? Exit the A site. A red, obviously, out in the open. And Luke! the sidestep on the AK. CJ's gonna get him as well. One, he speak CJ, but he gets two anyways. And EXO, look, you trying to go fast to start adding ating second half. And mm -hmm. it almost resulted in two kills, actually, para sa kanila Actually, even three. pero buti na lang nandun si CJ to save the day. Yep, nakuha agad nila yung information na yun. But eventually, nakuha rin na itong si NL. Napakadelikado na decision making na pwedeng i-provide ngayon sa atin ng HG na pwedeng i-push forward na ni Minate yung hotel. Makakuha siya ng isa dito kay CJ. Pero napaka-crucial pa rin to para sa side ng Herbie Gaming. Pero xSoloQ has the advantage knowing na etong isang player nila ay papasok dun sa mismong tunnel. So pwede pang mahipet itong nagbabantay sa mismong hotel which is min-8 ngayon. Try to overextend. Kaso alam na ngayon ng Herbie Gaming na libreng libre yung kanilang B side. So xQ ngayon. Paano nga ba sila makapag-move forward? Babawi pa nga ba? At mukhang kukuha ng information dito sa may tunnel. Dahan-dahan papasok pero mukhang libre ata to na plant para sa side ng Herbie Gaming. And CJ in an aggressive position. Problema ka lang if he stays in batteries, he is gonna get naded out. So minate switching to the M4. Obviously taking hotel control is very important para dito sa B retake. Si Dark Angel. That's going to be good news for him. But is he going to check the steps hotel exit. Dark ayun Angel, lang. ayun lang Hindi dito. Got a bit too aggressive the second mid. CJ's going to go down. Flashes are going to start to rain dito sa slope, pero meron din counter flash from the boys over at Herbie Gaming. Pero ako's the first one down Dark Angel, the only one left alive and he gets strict. Plenty of time to defuse for as and they get the first two point lead in this yeah. game. Nakuha agad nila yung lead, na-maximize agad nila yung retake. Napakaganda pa rin na advantage para dito sa side ng X-Solo And uh, Herbie Gaming, nalaman agad nila na open yung B, kaso nga lang, hindi rin alam kung nasan pa yung ibang mga players dun sa last round na para sa side ng X-Solo So, Chill lang daw muna. Kailangan lang mag-relax dito sa mismong hotel. Magpapahinga lang ng konti. Pero papasok agad itong si Arred. Napakadelikado na buhay para dito kay Min8. Pero kailangan niya ngayon nagmagandang trade and backup dahil andito na naman itong si Min8 sa mismong second bed. Oh, si min nga ba ng isa? Kaso nga lang hindi ata dahil napakadaming mga players ngayon. na nag oh, 4 May mga pilayan yung C4. Natumba. Nandun yung information. And now Min8 up against two members ngayon na buhay na buhay pa sa Herbie Gaming. Oh, minate yun lang sa pa sa box yung spray. Ayan lang. Ah, I mean it was a good bait play but all of his teammates just died. So, yun lang minate. Would have been nice if he had an M4 in that position, but very nice try. Minate, CA position taken, doesn't get any damage in and instead siya pa kay makakuha ng damage. And minate with the repeat. Okay, try number 3! Uh -oh. And he dies, yun lang. Rene, getting a bit too overzealous on the sniper. So kailangan nila mag-rely kay Kim para i-defend itong B side. And he's gonna check it on Tom's B. And even he goes down! And XoloQ maybe uh, getting a bit too frisky dito sa Ankara. And they lose two members in the process. Yep, tama ka dyan. At tignan mo rin naman yung kills ngayon para dito kay CJ. 20 kills already para dito sa ating game. Round number 12 pa lang hmm. pero Dark Angel Napitas agad sa 2F etong si Luke. Pero may kita mo pa rin naman na aggressive etong si RTA. Iipit at kukuha ng isa pero si NL mukhang tutumba rin naman. Napagandang gunfight na nakikita natin para kay Ikus. Pero dun sa may likod etong si Nomad. pipitas na naman sa may likuran at nakuha na naman. Nerdy <laughs> Gaming ang kanilang round. So 6 to 6. Considering na yung kanina, nakuha nila yung magandang depensa. Yeah. And let's see if they can keep the ball rolling dito the second half natin. XQ, they got the first two rounds. Pero makakabalik pa naman yung Herbie Gaming dito. And now they're just gonna run through mid. Obvious yung uh, kanilang setups dito. Pero XQ, gusto nilang unahan yung mid push. A red L Already down. Pero si Ekos ang mawawalan dito. But that's pretty much fine. That's the entry fragger gone. Para sa X Solo Q. Obviously alam nilang kukuha ng HM control itong Herbie Gaming. So they just flash it immediately. Smoke mid. And they force ang Herbie Gaming na mag-decide na mag-A-take na lang sila. Pero nandito na si Luke. In towards top A eh, Trying to get oh the no. post going. Tamang delay lang muna para makarotate ng kanyang mga kampe. Pero hindi pa nagro rotate itong XQ. They're really They're not... relying on Luke to defend it by herself. Nades gonna go They're through not... metal box. Jump ball kay Luke and doesn't get no man. Pero 1 HP na lang siya. Where is the nades? Where is the flashes? But I think XO, Luke, you might just go for a retake instead. Fully knowing mm -hmm. HP na mga players natin dito and they just retake A before the C4 oh, no. even goes down. Dark Angel too busy Angel. watching the behind and ipopost na nga rin sa dito sa CA. Minate will get the kill and Exo look you. Herbie Gaming obviously trying to get aggressive tunnels be controlled pero inunahan sila dito sa second mid. Napakaganda ngayon na answer para makakuha at mapigilan yung magandang run na ginawa dito ng Herbie Gaming pero... Usually kasi mapapansin mo na palitan lang din yung ginagawa dito na answer para sa dalawang teams natin. Yung isa na makakuha ng dalawang rounds. Pagkatapos nun, mapipigilan ng kabilang team na sila din ang kukuha ng dalawang rounds na yun. So eventually nakikita natin na andun pa rin yung play na napipigilan ng dalawang squad na hindi sila makakuha dito ng sobrang lamang na laban. And now, Kirby Gaming medyo mahihirapan ngayon sila to execute dun sa mismong A kasi nakita rin naman natin na hindi talaga nag-workout sa kanila. Pero yung B kasi na tunnel na pwede nilang i-execute dito is Ooh. pwedeng maging maganda. Kaso nga lang, nakuha agad. Ito si Dark Angel. Grabe, Minate. I think he knows na he has all the momentum dito sa game natin to go for those kind of peaks. Obviously, HM didn't work earlier. So why not? Dito na lang sa hotel. Getting Dark Angel out of uh, that position is great para the execute already. Having that flank watch gone, that means that maybe ex execute members natin, As soon as they see any semblance of an execute, they are gonna push forward. So, what is gonna happen? Pasa the herbie Gaming? tunnels B. Problem is, there's a person in hotel. There is also Kim watching the Nang ng tunnels B natin dito. And he's gonna check for a push. Oh, no. long, game's gonna go down, but do they know about the hotel player? Pero play pa rin dito, si Luke? Luke with the shot, CJ! And that's a very big Luke's gonna go down, but still, CJ out. That's great news for the boys yeah. over at XQ. Ngayon, si oh, nomad that's 1, that's one a lang a nila dito. An L and and hasn't been fragging too oh, hard. Nomad ba? 1 getting si RTA. And L nandito sa baton. Nomad 1 getting two! Marbe. And Ikos, yeah, it's a nice try, man. But they're up against three. Seven to seven. Herbie Gaming, they're keeping it close. Pero kakaiba rin, to be honest, yung naging performance dun ni Nomad 1. Na in yes, medyo mainit rin talaga na mga unnecessary pickups na dapat na hindi niya muna tinitignan. Pero alam mo, pag mainit talaga itong si Nomad 1, ramdam na ramdam niya talaga yung confidence na tatama yung kanyang mga shot. Pero andun pa rin naman si Ikos ang kukuha sana ng trade. Pero RT eh, as well. Hindi agad nakapag-adjust at tignan yung kaliwang bahagi. Oh, LA, LA. ng side nila, pero look and NL. Pwede yata makakuha ng tig-isa ulit dito to oh, equalize this game para sa side na ang, ang solo queue. C4 is actually down. So, kita na ito ni Kim. So, if anyone picks up the C4, it's gonna immediately react. Pero yun lang, They don't want the behind. Kim will get one. He, alam na naanan na, dito pa si Dark Angel So respawn. Perendina alam na sa market pala. Itong si Dark Angel. Luke talang na titira. That was a good start to the play. But it ended very badly. Para sa XQ. Now resulting in a 1v2. No Nomad won. And Dark Angel up against itong si Luke. Can she play it out? That is the question. Luke has to peek aggressively submit. Maybe try and get one of the members. up a mask ng tunnels B. But no, uunahan na lang dito ni Luca. I think he, I think she saw itong si Dark Angel turning the corner. Pero hindi, mapapa-A siya dito. Nako po, napakalayo. Ayan na. Dark Angel. Pero napakalayo pa rin to. Yeah. Itong si Luke. So, pero kung sakali man na tumama na naman itong shots niya. Napaka big factor, X factor para dito sa kanilang team. Pero nandun naman sa batteries. Dark Angel, ipit to. Pero kailangan niya lang iwasan kung nasa nakatingin na itong si Luke kung gusto nilang makuha itong crucial win para dito sa round na ito. Pero possible crossfire na play para dito kay Nomad 1. Andun yung supporta pa rin sa isa't isa na dalawang players ng Herbie Gaming. Pero andun yung mabilis na quick play para dito kay Dark Angel. And now Herbie Gaming, last two rounds to secure this set. Yeah, just jump spotting in order to get that blip dito sa mini map. And as soon as that blip came out, instant peak. get Dark Angel. And once again, Herbie Gaming focusing on their mid control very heavily dito. Xoloki a bit more hesitant para i push itong it second mid natin. And HC starting things off with only smokes. they don't get in na position dito ni Kim. Does get naded from that CA position, but dodges the third one. Kailangan careful. One wall bang, and this guy is done. Pero HD, since uh, na need na nila yung CA, they didn't see anyone. They still assume na meron pang isang player na is very deep in that CA position. So, mapapaback na lang sila. And since walang aggression from second mid, they assume na can clear na, na nila to actually. Mm -hmm. Pero si Kim, napaganda position to ng spot. Pero low HP na rin kasi. Pero andun pa rin naman yung possible way na makakuha dito ng isa si Kim for na makakuha siya. Death dito sa ating round Pero XoloQ Has the advantage Pag kumunekta at kumulit Itong si red Sa vision na meron ngayon Itong si Min8 Mukhang delikado agad Para sa side na Herbie Gaming, yung kanilang execution. Possible collateral damage. Pag nagsabay, ito mag-swing si CJ and a red. At ayun na nga, nabigyan agad sila dito ni Min 8. And now, the rest of the squad dito ng XQ na ng tiki At mukhang nataitira na lang. Ito si Nomad and Dark Angel. Oh, Kim, Kim, Kim. And now, Nomad! Nakuha na, na naman sila ng magandang execution. Now, 8 to 8 score. Possible overtime nga ba to? Para sa drone teams natin. Yeah. And Kim, Being the X Factor in that round, man. Making sure that Tunnels B is not going to be of access. Para sa Herbie Gaming. And Herbie Gaming, once again, heavy bit presence. Para sa kanila Dito, X Q, Just making sure that secured by yung second mid for their position. But I think there is a guy. Dito saloba and Tunnels B. And I think it's a double hold. And CJ gets one. RTA gets two, actually. So 3 3 Not too bad para sa XQ. And Kim is going to come out of CA. Check this position. Nomad 1. He's going to call his teammate Dark Angel to clear him and Luke will get Dark Angel in return so tama exchange lungs to start the round and now they know etong Xolo Q are there in the extremities and etong Seminate si if NL doesn't make it to tunnels B that's going to be the C4 down but fortunately B side pa plant para sa Herbie gaming and Philico iikot na dito XU pag-ikot nila dapat kailangan nila magsama-sama ang dalawa kasi knowing Nomad 1 and NL etong dalawang to nagkaroon na rin ng gantong scenario so Luke and Min 8 two of the snipers ngayon para dito sa side ng ex solo Q. pero ang problema nagtatakbo na pala etong eh, itong dalawa nito pero Min 8 ngayon hindi nagko-connect yung shot niya and now a good advantage para sa side ng Herbie Gaming pero may hesitation na nagaganap. Pwede pa rin maputol itong pag-rotate nito ni NL pero andun pa rin naman yung suporta. Medyo nagkaroon lang na slight delay kaya walang trade. Pero they will going for the A plant para sa side ng Herbie Gaming. Try to catch the trader, pero NL, NL is in that exit position. gets into the corner just in time so kung pumasok see si luke he's gonna be stuck in that window position which is very vulnerable 9 to 8 Herbie Gaming on mm -hmm. match point sa Ankara and they're looking very very good man I know it goes down yeah. to the 2v2s pero sobrang solid trent talaga yung nakakarating sila ng B and I like the attempt and it's exolocube already behind enemy lines pero nakapasok na mid to hd and they have so many options to just push in wherever they want mm -hmm. maximize agad nila yung smoke to delay the access dito sa mismong entrance ng A. Pero normally talaga, papasok na lang sila sa vents, wait for the lineup ng mga flash. Pero kailangan maghintay dun sa mismong catwalk sakaling may mapunta nga dito sa side ng Herbie Gaming sa depensa na pwede lang ibigay pero nandun na nga si CJ Arred ngayon nag-audition na nga isa-isa na naman nawawala ang mga numbers para dito sa dalawang teams natin pero Herbie Gaming disadvantage sa kanila dahil dalawa ang pulado at mukhang healthy pa ito tatlong members para sa side ng X-Solo nandun pa yung hope para sa side ng XU to move forward to end extend this sa ating O.T. Ote potential para sa side ng XQ pero papasok maganda no sila. Nomad. No hesitation para dito kay Nomad pero napakadelikado ng pick. Pero doon pa rin mm. naman sila to push this forward sa ating Overtime. Yeah, XO, if you know, they're gonna have to push the A. to para sa kanila dahil posible nga bang mapalitan ba yung kanilang spot dun sa ating rankings. Pero titignan natin ngayon as we go ahead dito sa ating first half ng Overtime. Hmm. A Nomad 1. And a Red once again. Just a two man hold. Dito sa A site. Pretty standard para sa Herbie Gaming. But Nomad 1 is yet to push itong uh, bench position at to try and check for any LA players. So RTA just gonna make sure that he is locked down. Archangel all the way. In that B site. Dito the sa slope. Watching that high mid position. Pero. Umah ako to opening diyos si actually. It's really very tough for Herbie Gaming para hold. even get back in, getting back into the site. Ecos swinging the corner, looking for Nomad one to go for the repeat, pero see Nomad instead he is gonna watch that bottom right side, ng exit the mm -hmm. vent and are they gonna get this? No flashes, no nothing, and here comes the flash. Bolak <laughs> na mga players <laughs> Nomad one gonna be the first one down a red since they're playing both floor A. That's going to be bad news. One flash could just dismantle this entire A defense and mapapa retake dito yung Herbie Gaming. Dito yung pinaka crucial para sa side ng Herbie Gaming. Kumbaga, wala pa silang kahit paano na napakagandang retake dito sa mismong A. Napakaganda rin na depensa para dito sa side ng XoloQ solo the post-plant advantage dahil number advantage pa rin para sa kanila. Lima laban dun sa dalawa. Mukhang di ka talaga makakuha ng iisa na round para doon sa side ng XQ kasi mas gugustuhin yun ng XQ ngayon na makuha itong lead. Yeah, and honestly ay nga no, I, I think you can do you know, double double down A na defense no problem whatsoever. Kung walang flash na paparating, obviously one guy's gonna be watching vent, one guy's gonna be watching entrance pero kung nabulag yung isa sa inyo and one of you gets taken down, that is just you dead in the water immediately dito sa side. So, it's not a bad defense, it's just Bad timing, para a Herbie Gaming at that very moment. So, ano man na response to Herbie Gaming? NL is pulling very far back to pa respawn, just making sure nakapatong just a box, watching that window position. Obviously, it's very easy to get kills from there. Kung pumasa ka di sa betana pero, Exolucky is still taking the slow route to pa sa laruan natin, so do not allow it CCj si CJ. Maybe picking off one of them. Mm -hmm. So steady pa rin. So far, they are now taking dito sa mismong mid to tunnel. So, ito yung pinaka-default so far na nagiging setup para sa side ng X solo queue. So, possible, yes, alam na rin yung gantong strategy na pwedeng gawin nila up against the side of Kirby Gaming. Pero tignan mo naman rin yung location. Tsaka tinitignan eh, itong dalawang players ngayon oh. ng Kirby Gaming. Napakadelikado. Mukhang sigurado agad sila nakakuha dito ng dalawang kill. And now, NL susunod na nga rin ba siyang mabibiktima dito ng apat na mga miyembro from the side of Exolo Q. They want to regroup. They want to retake this one. Panigurado, andun pa rin yung magandang play. Kasi may isang nawawala para dito sa side ng XQ. They, that they want to move forward. Lalong lalo na itong si Min8. Makakuha siya dito ng kill kay mm. Nomad 1. Pero napakasakit rin para dito sa side ng Herbie Gaming na hindi ulit nila na retake etong play ng XQ. Yeah. And XQ, I, I like na naging aware na sila na lagi na lang naglalaro dito si CJ sa hotel. So as soon as they come out of Tunnels B, obviously they got the first pick. Kung so sa nakapantay doon, and they face immediately dito sa hotel. And they're starting to call out iba ka setups dito na Herbie Gaming being a bit repetitive sa mapa natin. And Dark Angel will get it. si RTA. because eh? is gonna go down as well. And yun lang xoloki tried to play it fast. But unfortunately, Herbie Gaming was ready for exactly that. So, si min 8 na talang natitira. Does get Dark Angel. Pero min eh, He's the type of guy to uh, clutch these kind of situations. Pero nandito na si CJ spotting him out in that hotel position. Pero hindi niya nakita. And niya nakita na possible itong si min from that position, Terminate. pa ba Does get taken down. Caught watching it on market. And 11 to 10. Herbie Gaming. na isa panga. Ito's first half na overtime natin. And uh, let's see if uh, Herbie Gaming can keep this momentum going. within a second half. But them on BL side this time. I mean, uh, if uh, X can figure out or. unahan yung ginagawa dito. Set up red ng dalawang teams natin is naglilin towards sa hotel or dun sa tunnels na mapapansin mo ngayon dito sa ating rotation na nakikita para sa side ng Herbie Gaming na they want to go to the tunnel pero ang problema kasi tatlo, make it four man defense na mapapansin mo rin para sa side ng XOLOQ. So, alam din nila yung slight information na ganito talaga yung gustong maging setup ng Herbie Gaming pero ang problema doon sa may LA, may isang natitira dahil si Luke, napakalalim ngayon ng paghawak. But, yeah, pretty slow take. Yun lang, kung dinerecho to ng HD sa uh, Tunnels B, they could definitely be in trouble. Oh, but CJ is spotting. Luke. Mag isa lang dito sa LA, and that could actually be a clue para sa Herbie Gaming that they could just take this A site that didn't reach uh, CJ. Etong A and so they know that they have space. A red is inside of respawn. Pero A red would also get itong si kim. RTA finally gets a trade, but still, numbers are not numbering para sa side ng X Solo Q. trying to go for a risky defense. It's a B site, but obviously, they didn't go B. So, 11 to 11, Herbie Gaming. They keep it close dito sa laruan natin. Mm -hmm. 11 to 11. Kita na natin may kita kung sino nga ba papabor para makuha itong set number 1. Both of these teams, pinagpaghura nila itong laban na ito. Pero may kita mo pa rin talaga na naglilin towards dito sa may gitna itong side ng Herbie Gaming. Gusto na lang aksyon na tapatan agad itong si Luke. Knowing Luke, napakalaki talaga ng ambag niya dito sa kanilang team so far para sa side ng X solo Q. Same setup, pero hindi na nag-overextend pa etong si Minate dun sa LA. So, ayun yung rin yung one problem para dito sa kanilang team. Pero, if ever man nga i-push etong mid at makuha etong si Luke, possible na naman na pwedeng i-commit na Herbie Gaming yung kanilang play kanina. Mm-hmm. We Minate. getting si CJ. I like si this He's now playing this A position this time. Has to be careful with this events, but taking out this si CJ to start the round. That is so key. Para sa XQ into getting this for one minute and twenty. Duke taking her sweet time. Na hindi na Corner corridor nato. Smoke's gonna go down. No one's gonna spam the box. Pero kung mauna dito si Ikos, actually out the angle. patong Flash is gonna go through. Che Check ba. Che Check ba. Che Check ba. Mokang hindi chinek. That's the C4 down. No na indalawan players and na nasalob RS. And someone has to get out. Pero no Nomad one still gets a tap. But now, X with the information. Fully knowing kung nasan mga galing. Itong Herbie Gaming Squad natin. But nilang Ikutan. <laughs> mm -hmm. Still gets a Nomad. How the hell did he get that? A red will take him down. Dark Angel. No uwan is iminate. But also dies to natural causes. AKA. Too much height. And Ared, nakuha niya na nga yung C4. 35 seconds granted. Ared has been hitting a lot of shots. But RTA and Akus, both very aggressive players. They can definitely get something going. Pero kung papabayaan lang nila yung B-take, this could be trouble brewing para sa kanila dito. It is planted out in the open. And iikot si Ared. Pwede siyang umikot all the way to second mid since planted. Medyo open yung C4 natin. Pero Ared medyo delikado yung ginagawa na dito. RTA spotted sa mid. Does get the headshot. Oh, And no! hindi siya nakakiyat. Not on the first try. And next solo mga kahinga. Nang maluwag dito. As they get match point. Mm -hmm. Hindi kumapit yung talon. Para dito sa kanilang team. And now, Urbi Gaming. Maganda na sana yung execution nila pero mas napaganda para sa side ng XoloQ knowing etong si Luke na talagang naging maganda yung kanyang disiplina. Pero ngayon nagkamali ata sila na nag-over extend na naman doon sa mismong LA and now considering apat ngayon na players para dito sa side ng XoloQ, nag-move forward na with a 2-1-1 setup. Napakadelikado to para sa kanilang squad na nag-adjust agad. So, possible na pwedeng may rotation na magagana para sa side ng Herbie Gaming to move forward dito sa hotel. Pero, seeing this one na hindi pa sila nag-move forward kasi napakadaming oras pa rin naman na kailangan hintayin para dito sa side ng HG. Yeah, super slow take. May hindi naman niya hanap dito ng HC, Good old reliable para sa kanila dito. Pero alam ba nila si Akos? Ganaan dito sa Tunnels Beach. Check pa nila left side. Akos with the swing! Does get Nomad and Dark Angel! Akos with the timing. Nades gonna go through. Pero mahuhulog din siya. NL gets the kill. RTA will be desperate for a trade coming in from HM. Pero kailangan niya i-hold yung Ares dito. A red still dito sa mini there trying to catch out any of the players ng Exolo na magpo-push dito sa LA pero tamang hold lang muna yung Exolo at this very moment. Ooh. I mean, it still could be an eight take, pero dalawa pa yung nakabantay dito. And there's no flashes, no nades. Minate can take the corner. Misses the spot he needs a skim. Minate will get itong si NL. Almost a collateral para sa kanya dito. Pero RTA, Tamang dungaw lang dito sa stairs. Minate with the flash. we'll get one with the eagle Pero ared na lang natitira. Minate. Minate with the dig. Can he get this? Tamang ikot lang sa top eh. A red Ared hindi pa rin mahanap si Minate dito. No way. No freaking oh! way Minate. Cluck. So far yung tatlong members dito ng side ng, uh, uh, ng Herbie Gaming doon sa simula ng ating laban. So doon mo masabi na yung momentum ngayon sa simula pa lang is nakuha at nag agad-agad dito ng players ng XoloQ. And seeing the highlights ngayon, mapapansin mo yes, may ups and downs para dito sa dalawang teams natin. Pero yung retake kasi para dito sa side ng Herbie Gaming, hindi talaga nagiging maganda sa kanilang team na kung saan napakagandang post-plant lagi para sa side ng XoloQ. Mm -hmm. And I think it is down to the mindset ng Herbie Gaming when it comes to holding itong A-side. Yeah, uh, you can definitely fist fight Kung si naman floor A. But I think the smarter way to do it is, you, know, you have that, one aggressive player, one person playing top A, they get one pick, they back off all the way, to exit just like how uh, Luke did kanina uh, dunsay sangre they ground that. And there was a lot of mistakes as well though, ganig sa XQ where they're trying to overstep their bounds dito sa mapa, where obviously Tong Herbie Gaming is looking for XQ to go for pushes dito sa map but at the end of the day, it, it was up to those last two rounds, and obviously Q in a 1v3, Minate coming out on top in that position. The sniper does it for sa a team, and uh, yeah, not much to say, man. I feel like in both players, uh, both teams actually played really well, especially atong si CJ who had the field day this Sankara sa Unfortunately, wasn't enough. Mm -hmm. all in all uh, dito sa ating set summary 13 to 11 and mapapansin mo rin talaga yung contributions dito ng dalawang teams natin is hindi ganun kaganda para sa kanilang squad knowing two of the players para sa side ng ExoloQ nandiyan si Min8, nandiyan rin si RTA with a solid 1.27 and 1.64 KD and Nomad1 and CJ with a 1.42 and 1.69 itong dalawang mga players na to para sa dalawang teams natin sila talaga yung nag-pull off ng kanil kanilang mga advantage onto their team. Pero, syempre, sa uli, exoloku pa rin ang nag -wage. Yeah, for sure. Ayun uh, nga, Herbie Gaming, they did a lot of things right dito sa laruan natin. Obviously, punishing uh, exoloku for their hubris from time to time. And, yeah. It's still a good game para sa kanila dito. MVP, though, is gonna be etong si RTA snatching it from the hands dito ni Minate. He's gonna be mad about that. Pero, ayun nga, 1.27 KD, 1.06 uh, kills per round, and uh, yeah, it's nice to have him back in the picture for especially yeah first game first game back after not attending yesterday, already the set MVP dito, so he's really making the difference man para XQ, dito sa laruan natin. But I feel like there's a lot of MVP candidates dito, and RTA just so happened to have uh, the higher impact compared to ibang ibang players natin. <laughs> Amazan and uh... napakadami rin talaga na naging adjustment all throughout this game. And yung mga scenarios din na napakaganda ng kanilang depensa, either the A or B side dito sa ating laban. So, for sure, nandun yung advantage rin ng side ng XOLOQ having the momentum, lalong-lalo na dito sa kanika mga players. And both teams talaga nandun yung giggle na makuha pa rin ng side ng XOLOQ yung kanilang run dito sa ating 2-0 sweep. Possible, pero Mm. Yeah, good triple needs a bit to force it on simulate to peek the left side. That's a more mm. open angle. If you want to uh, kind of get something going, needs around with that sniper. And obviously, AC already expecting it. uh, you know, Exoluki wants to start things off explosive. Needs to happen at, and then obviously. That result in a four V five to start down the round immediately. But that's XQ though. I mean once again it is compound so you can just hold your bang sites stat and then just wait for the inevitable and see what happens. Mm -hmm. Wala pa rin talagang masyadong control dito pero seeing them na nakakabantay lang din eto si Luke para sa side ng XQ. Tatlo, possible yung magiging kalaban niya or we'll make it four. Nandun na rin talaga yung pag-backup pero Nomad one with the initiation. Titignan natin agad yung magandang duel na kaya nilang ibigay pero nandun na naman yung trade. Nakakuha dito ni NL Pero uh, napaka-delikado na location yun na hindi agad na check. Yung mismong place dito ni Dark Angel pero RTA with a good backup pa rin para sa kanilang kupunan. Pero ang problema, libreng-libre -libre ngayon itong B para sa side ng Herbie yeah, I just had no idea why Kim was running into e mid instead of uh, CR. So, Flash is gonna go through. No bola pa siya red. No, CJ's in the corner. And yeah, it's B-side. That's impossible to retake. There you go, Herbie Gaming. Bit of mid action going on, and then uh, rotate back in towards the B side. Si lang and one zero Herbie Gaming. This is what I was talking about, man. They have the handle of things, but the things are happening all But Kim wanting to go aggressive to mid, tanks a bit of damage from those nades. Pero okay lang sa kanya. On t dito, as long as he can get that CD control, problema ka lang. May dadaan ng CA, and they can actually spot that position. No, oh, Minet. We'll get Dark Angel, but it's a one-for-one one so far. So I think this is fine for the XQ, but still, uh, I think Kim could have gotten more. Mhm. Mm Napa crucial rin talaga yun, ma positioning dito ni Kim. And uh, considering na walang naging trade opren para sa nyo side, pero napa-gentang factor nyo na wala yon si Dark Angel sa team ngan herbie gaming. Pero ang problema, three-man stack tito sa may bandang A, so That is a big factor na mukhang nararamdaman ngayon ng XQ na posibleng pumunta dito sa A rather dun sa B na sobrang open na open para sa kanila. Considering na si Luke lang ulit yung nagbabantay pero ngayon naramdaman na agad ni Min 8. So possible action, tama yung instincts ngayon na ipinaprovide or yung shot call na pinaprovide ng XoloQ. 4 mm -hmm. versus 4 though. Luke, I like this position more. Yung entrance A instead of uh playing it storage. You just give storage, honestly. Only have it to be careful from the frame position that and Luke in a very advantageous spot. And dito as long as she doesn't overextend, as long as she doesn't poke her head around the corners, he's going to be fine. Here comes the spray. Luke gets one, does get two, and L will go down as well as it si CJ. So it's a 2v3. Minate watching the corner. Missing the shot! That's unfortunate for Minate. He had to hit that to red to make it a 1v2. And this is a hard retake unless si Ikos makahanap an angle from the storage. But this is gonna be tough. If si Nomad shows up here, Ared will get RTA. Ikos... He got shot. Nomad hits the shot. Does he hit the second one? No, he doesn't. Minate had to hit that shot to curve. oh uh, one miss later and another round loss para sa FQ. Uh -huh. Medyo nahihirapan rin sila so kailangan muna i-deny yung process para dito sa side ng EXO LoQ na may mag-overextend sa, sa kanila dito sa may mid so mag-ingat-ingat din para sa kanilang squad na wag muna makuha ng slight information na itong RV Gaming kasi sobrang bilis mag-decide ng HG ngayon. Considering napapasok agad sila dito mm. sa mismong 8. Pero dun sa mismong entrance ng B, si Min 8 ngayon ang matitira. Yeah. He's just gonna back off all the way potentially. Ooh, one, no man one. the corner. Min 8 now starting to miss. Not good news para sa EXO no Kim is gonna get itong si NL. Are they gonna force their way into this A site? Dark Ancient obviously playing that tower position every single time. Pero yun lang, nakahanap pa na isa si game dito. Luke, spotted. Oh, it's a 1v1. CJ versus Luke. Tap is gonna go through. 18 seconds na lang natitira. Plenty of time. Lumapit dito si Luke. Pero si CJ na lang pala yung magpipik. That double kill in mids by CJ. Opening things up dito sa A-site. And the third round para sa HD. They are just streaking sa compound. Sobrang napaladay lang din yung access doon sa site ng Herbie Gaming. Pero knowing all of the members then ng ex may pumasok na naman doon sa tower. Seeing the side of Kim, sobrang ano eh, aggressive ngayon ni Kim dito sa compound. They want to equalize it. Pero sa sobrang overextend niya talaga, nadadali siya eventually na nakukuha itong mm. side ng ex Pero napakagandang two kills doon sa napakagandang play dito ni Ikus and the side of RTA. Yeah, Luke. City position. Obviously, na M four. curve bukas, actually, bukas dito curve and someone can actually pass through it. Pero Akos does get RTA down. Pero a red will get the RTA. Akos will get a red in return. That's fine, as long as hindi kayo ng control dito sa ating curve. That is a very important position to hold. Pero iniwanda agad benate Are you gonna hit the shot this time? Oh, wala wala. Smoke's gonna go through. gyata yung tapak you know mad one minate with the swing does get taken down akos now dito pa sa loob storage b can he create some delay para sa teammate dito but akos can also just hold dito sa storage he doesn't have to peek he just has to wait for luke to create this crossfire ak is going to be gotten distraction is going to be made Yay! and hindi ang xq and every single time it's a every single time they enter into b site it's more about the mistake of xq they're just refusing to hold the curve. But at the same time, Minate once again with an absolute miss. And this is not good news, man. Herbie Gaming, they're getting all the momentum. Si Enel buhay na. Si CJ buhay na buhay. Ared also back in the picture. Tara sa Team HG. And XoloQ have yet to get around this game natin. But this is what I was talking about. The compound is one of the hardest maps to go up against. Pag Herbie Gaming yung kalaban niyo. Mm hmm. pinapatunayan lang din nila na hindi magiging madali para sa side ng XQ na makakuha dito ng 2-0 sweep. And this might be a good factor to go forward dun sa set 3 natin na Black Widow. 1 minute and 40 seconds. Napakadating oras pero napakaganda rin ng setup dito ni Kim and Luke. If everyone mag-double swing sila dito sa may mid, pwede nilang ma-pick up itong si Red pero I think the play here is to go forward lang pero hindi magpakita dito sa mismong mid pero si NL ever NL tignan niya yung mismong tower makikita niya agad yung information ng dalawang members dito na XQ pero yun na nga inintay nga dito ni Kim yung isa pero ang problema hindi pa rin nila alam nandun si Luke sa may gilid nakukuha lang din naman ng magandang trade eto mong kapunan Herbie gaming and now open open yung A para sa kanila pero may lilikod. Oh no, Dark Angel! Your oh the shot. Oh, that hurts. That hurts for both snipers, honestly. but Dark Angel, for him kill. Fortunately, he does have the cold, the faster pullout compared to the Deagle. And Aku's RTA Dark Angel. Aware na dito yung XQ na naghold dito si Dark Angel. He does get taken down. no man one trying to get the retrade. And he does. Dito ay RTA. Nomad 1 on the green boxes. Akos with the spray. Hindi pa rin makukuha. 5 to 0. Herbie Gaming. It's so clean. Found the thing sa compound. Mm -hmm. Tama ka dyan. Ibang klaseng performance para dito sa kanilang squad. Herbie Gaming showing off na talagang ito ang kanilang bahay. Ito ang kanilang best map pick as you mentioned. Compound na napakaganda smooth and sailing pa rin para sa kanilang scoreline pero si Ikus off angle panigurado ang napakabantay na mukhang i-secure nila but again that's a win-win situation para dito side ng XQ dahil dalawa agad ang nawala CJ and Nomad yeah, pero gusto pa rin kumuha ng mid control itong XO look hunting for the CA player Kim peeking. is it Archangel he also gets the NL Can he get the third there Pulling out the pistol at the wrong time. Minate bahala For that last player, at least Xolo They're gonna try to fight back for these next three rounds. As they finally get the point on the board. But the thing is, this map is GR-sided. As much as the score does suggest, Pero there. I mean, you can at least keep it close. Maybe they can pull something off the second half. But CJ now expecting a don't si also gonna go down. That's almost a lateral as well. Akos. Well, get our games and also getting to si Nomad once the individuals are stepping up para sa exo para pero magre-react pa agad ang herbie gaming sa a side mukhang hindi luke getting spotted sa ea baiting out some of the shots a red's gonna go down luke trying to get the second mukhang hindi and ecos nakita si cj nakita si cj na pumasok ng a side pero hindi maaabutan ni nl Itong si Ecos, ayun lang. And there we go. 6 and 1. Herbie Gaming punishing the mid aggression ng Exolo Q. Prepared for that action, but Kim almost getting 3. Could be dangerous para sa kanila dito. Mm -hmm. And Herbie Gaming in control sa compound. Yep, tama ka dyan. And ngayon, some of the players ng X Solo Q. Doon pa rin talaga yung paglalim dito ni Kim and Luke. Mukhang in-establish na talaga nila yung double set up nila dito sa may curve and eventually nakatawid lang din naman dun si Luke pero ang problema nakita agad siya dito ni NL so this is a good advantage para siguro dito sa side ng HD kasi alam na naman nila na may isa na nagbabantay dito sa may curve at ayun na nga dalawa agad ang mawawala Nomad 1 getting that kill and a red also so both of the teams either kung nasan itong mga players natin para sa side ng Herbie Gaming Nakakuha talaga sila ng mga kills pero andun pa rin naman yung vision na na-provide nila dito kay Luke. Pero andun pa rin naman yung damage na natanggap niya at hindi ngayon makakuha ng isang kill para dito sa side ng HG pero na-convert at nalinis ngayon ni Dark Angel. Now, Herbie Gaming has the a site. Yep, but it is Minate. He's pulled some magic before in these games. Nakakuha na si NL but will not get si Dark Angel popping out of Z. At the right time. 7 to 1 Herbie Gaming. With more and then a great half Palasaran I think them getting this round would be a bonus. And XOLOQ. Maybe they can bounce back in Black Widow. But that would be more of the uh more up the alley. look you, honestly. Pero when it comes to compound, it is a different beast entirely. Pero look! We'll get that first kill, but obviously they're just gonna run through. the is storage. But then, when they're site. massive excitement. Nasalog oh, ng kabalan does miss the first shot. Great, that's gonna get Red but Pulling out the Deagle. can he get more kills? Low na dito si you know, Minate. still going crazy on the Deagle. RTA with the trade or with the uh, refrag or not the refrag, the backup. Para sa kanyang teammate, Minate will get the toxic Dark Angel. So at least it would be a 7-2. Mm -hmm. Let's see what Exo look you can do. D to BL. Yep. Napakaganda agad ng kanilang answer dun. 7-2 score. Pero usually, para dito sa side ng Exolo napakahabang lakaran pa para sa kanila. Kung paano punin itong 5 consecutive run para mahabol yung scoreline ngayon para dito sa side ng Herbie Gaming at may kita mo rin naman dun sa mismong B napaka overextend na rin etong ni Red na makakuha na naman siya agad ng kill at ngayon nakukuha agad nila yung effectiveness Nakanlan team composition with all of them, her Gaming, they depend sa ngayon. Yeah, are already out of the picture. C4 is already dropped D to CA. But that no man one has this deep of a control D to sa catwalk P natin. Will punish any of the players peeking out that CA window. A red, very aggressive peek from that curved position. Xolo Q, they're taking this really, really slow. Mm -hmm. and, uh, and yeah, they're still gonna have to be aware of the timing. You Nomad know, won. <laughs> Puede ser basa CB at any time, and red is gonna be the first one out. And here comes Nomad. Not Unexpected, it? na ka push push, palabasa CB. Pero batay Three versus three. And it's an equal exchange between the mga players, not the Dark Angel. Is he aware of Icos? Quick scope not gonna hit. Ekos will get the si Dark Angel and in danger na dito on B side. If I was Herbie gaming here, I'd rather just reinforce it on B site rather it A. A is very retakeable. But a CJ around the corner, Luke will spot si CJ. CJ down to 1 HP, but he has the AK. Headshot could still be a factor. Pero nakapasuk na si RTA, possibly in that second for position. Ikus. Spotting CJ. CJ missing the cross. RDA getting the kill. A red. Can he the RDA? Does only get some damage in. And 37 seconds on the clock. Para makabalik sight. A red though. Very capable on the AK-47. He only needs two one taps. Alam din yung isang player. Nasalo loob ng C3. Or C1 rather. A red creeping around the corner. Spotted naga. Na RDA. Pero si ekos na lang pala bahala From that 2F. And 3 and 7, okay ExoloQ. Why not? Get some rounds dito sa BL side nyo. Mm -hmm. Gusto na lang rin makahabol dito sa puntos na meron na itong side ng Herbie Gaming. And adding to that, kailangan pa rin nilang magbigay ng big impact dito sa ating game para sa side ng ExoloQ. Considering na gusto nilang makuha rin yung magandang leverage dun sa kanilang ranking at makaangat dun sa third spot, mapalitan ng Herbie Gaming. Pero still, herpy gaming. Ando lang din yung process to sustain the ranking at iwasan ang iwasan nilang katapat. Pero ang problema, ando na naman si Icos. Nomad 1 also. Two kills ngayon para kay Icos. Pero hindi pa magiging mm. delikado dahil make it a 3k. Make it 4. Ayun so, nga lang. Parang hindi na rin kinaya pa ni Icos yung laban niya. Up against oh, the side the of HG, and now 4 to 7, tatlong rounds lang para side na XQ, at mahabul na nila, itong Herbie Gaming. Yeah, I mean, I like this mindset though, ganon XQ fight, whatever you just want to fight at this point, and you know, 2-1-2 setup has been working out in their favor so far. Di sa dalawa natin, Herbie Gaming, obviously. Want to lay down some utilities to start the round? A red, wanting to make XQ assume that Hindi's uh, not. aggressive, they're holding this LB, but it didn't actually dissuade this XQ from pushing up into storage. Mm -hmm. Ikus, oh my God, no, no, Arend. that's the wrong choice. But he still gets Icos anyways. But pre-firing that corner is not good news for him. And si Luke, we'll get a red in return. Nomad one will get to Kim, but B side could be in danger. Ang tanong, alam ba ng XQ yung lineup in that B exit with that Smoke? Pero iba yung gustong gawin ng XQ dito. Everyone's still spread out all throughout yung mapa natin. I think they're trying to catch out itong si Dark Angel in a forward position. Pero tamang hold muna sila dito. Pero napaka-delikado to na kailangan magsama-sama rin ng mga players ngayon ng XOLOQ for the trade. Knowing yung isa sa kanila etong si RTA, nasa kanya yung C4. So, if ever man na makuha itong kill ng Herbie Gaming, that's the biggest advantage para sa kanila na hintayin mismo. At katulad niyan, nawala agad itong si Min8 sa equation ng X solo queue. Mas bumababa ang kanilang percentage in order for them to execute well dito sa mismong A. Pero papasok na nga rin etong si RTA. Pero kailangan niyang tignan lahat ng position. Pero, uy, hindi yata niya napapansin etong si Dark Angel. Pero yun na nga. 2v2 agad. Mabilisan na pagpitas dito ng dalawang teams natin. Pero oh sa may likuran, hindi na kinaya dito ni Enel. So, this is crucial para dito kay CJ na makuha itong clutch na to. Pero RTA up against the side of CJ. Swings. Pero hindi ata. Hindi ata pa yung magiging timing para dito kay CJ. At kapag dyan, RTA napaganda pa para sa side ng XQ. Ayan, yeah, X-Solo Q. 3 rounds in a row para sa kanila dito I didn't expect this from the XQ squad, especially Herbie Gaming. Known for their good defense. But every single time, they cannot predict. But the individuals are stepping up to the plate. Dark he has to run. He has to run as fast as possible. But it's the corner. Good flash to dissuade this, this team what? from going too far forward. Dark <laughs> Angel still in the corner. But And a very nice backup. A bit too quick. A bit too fast for the boys over at XOLOQ. Luke. Will get one. Dark Angel will punish the jump. And Minate na lang natitira does dodge. Atong si CJ and gets the headshot. But the Deagle can do some work. I've seen this before. Pero na stuck yung C4 dito sa si CA at pag napushton ni Dark Angel and they realize na nasa LA panga ang C4. Then this could be very dangerous. Pero since na kaharap na hindi si Minate spotting si Red, dodges him temporarily. Tries to go for the jump peak

Ang ah, naunang nawala dito sa side ng XoloQ. So, mga ilang rounds na rin talaga yung lumipas. Simula't kanina pa, noong first half, na sila yung GR. Laging si Kim ang nauuna because of the overextend play. And now, XoloQ. Edyo tatagal at babagal ang kanilang pacing ngayon. Knowing nawala itong isang player nila, which is si Kim. So, 5v4. A crucial one na pwedeng magbigay pa ng magandang extension pero min 8 with a one tap ayun lang din yung magandang answer dun yep dark angel down good to get a return and silang cb control so they just assume na perfect gaming are now holding the sides, nades are gonna start to fly triple nade so assume na assume nila na clear dito ang bottom position to poke his head out of that one but a lot of presence in that B site could result in something. But I like this though. I mean if they go exit at the and NL dito, and Mine can actually cancel the rotation from some of the players and Minate with the flick almost a collateral to Nomad 1. And maybe throw a nade or two here the site NL around the corner they're not gonna skip him off but he dies anyways! He could have he won the round for the team, but he unfortunately misses. A red will get minate. But against three people, against this A site retake, A red has to be insane. He has to have insane timings, and that he does. Luke jumping at the right time. makes the double peak from Exo six 6 8. They're climbing slowly but surely. again game natin dito Herbie Gaming. They need to finish this now. Mm hmm. Ito na naman tayo sa problema ng Herbie Gaming. Kung paano tumapos ng laban. Katulad nga kanina, nakatapak na sila ng 9 rounds para sa kanila. Pero ngayon, na napakadelikado rin talaga. Pumasok mismo sila doon sa CA. And now CB, again, napakakalahati ng mapa ay kontrolado para sa side ng Herbie Gaming. Katulad naman dito, Dark Angel and Nomad One with a swing do sa mismo pillars. Pero napakadelikado pa rin na mag-audition na si Luke considering na dalawa agad ang nawala para dito sa side ng XQ. Pero andun pa rin naman yung ibang mga players nila. Pero andun yung pag-swing ni Nomad 1 with a good exchange. Walang naging answer agad. Pero Dark Angel, napakabilis na respond. And now Kim and Min 8. Paano yung adjustment nila? Knowing itong si Kim. Lalalim na agad. A warning shot na magaganap. Kalaban na itong si NL. Pero si CJ as well, nakuha itong si Kim. Napakagandang sagot ni Kim ngayon. Pero ipit. Etong isang player ngayon ng HG. If ever man na hindi inaasahan na napakabilis ngayon ni Kim na pumunta sa kanya. So, min 8. Kailangan mo tumingin dito sa kaliwa. Pwede ka mabigyan ni Arred. At ayun na nga. Nabigyan agad dito ni Arred. And Kim, last player standing para dito sa side ng XQ. Oh no. Oh. I mean, the of players, but the game is Sali also Kuna? in a very dangerous spot. Yeah, they played He's dead. Oh, he God. It's a CNL! Ball. Oh my god, Winner he crouches us at the right time. No way you've done this, game. And they need to get They need to get this, man. They need to prevent this team from getting into position. Kim. red obviously holding the angle. Kim starting to miss those tap walks. Pero A red, is he gonna peek the corner in I time? Mean... Does get the C4 and he gets What? away! No way, Kim! No way you've done this. No way you have done this. Pero seconds. napansin na rin dito ni Ared na wala na yung C4. Ten. But the B side is perfect for this 1v1. And if malapag na yung C4 bago makarating dito si Ared, Five. this is gonna be good news. Four. And he does get it. C4's down. Ared jump peek kay Kim. Oh, yes. he, he shoots him! That does he give me my advantage. Why is he still jumping? Ooh. 31 seconds! Flash is gonna go through! Kim trying to bait the Sun and Kim! How have you done this? Nagapo. the man is in the matrix! He freaking dodged him bullet PNL! MX solo Q, they're one point away from HD! Highlight real Sir Kim! Now XQ! Kung una siyang napapatay kanina siya, ngayon ang huling mabubuhay para sa kanilang squad. A crucial moment para dito sa side ng XoloQ considering with the clutch na nakita natin sa kanila. This might be a good turnaround para sa side ng Herbie Gaming na mapaliktad yung kanilang momentum. Posible nga bang maging X-Factor to sa kanila. To push forward pa para sa side ng XQ. Nakuha agad nila yung proper execution na yun. So Herbie Gaming, mag-ingat-ingat na ngayon kayo. They need to lock in. They Need to really lock in. Need this again, Natin. execute with all the momentum. Dark Angel now holding a farther ankle to exit. Next queue. Kinda similar. to what I go on Herbie Gaming on the Ankara map. Three people surveying your map and Nomad helping see si Dark Angel from that position. Pero nga, Nomad 1 getting the si Echoes. They need to get him. They need to get him. pero si Dark Angel, but they know an exit. At the same time, Nades are going to start to fly, Minate will get the si Nomad. And Dark Angel, ano mo dito, men? You are holding it, pero uh, I think he's in sight. Dito maritrate dito si Nomad 1. But making it a 4v4 is going to be very tough, badus HD. They have to hold a lot more angles. Mm -hmm. And Exu just rolling down the time. Hindi sila can't exit. Exit is not the way here. A site. Three people inside of it. And maybe it is up to Minate. If they can crawl up all the way to the tower, get all those picks. But it's to Going into... Mayana. The position sa LA. But CJ gets one. CJ gets two! But can they get the third? And it's a bit too late. And I just, just like how I said it, man. I don't think exit is the way. I don't think exit is the way. It's never good. Especially when you've already shown presence. Dun sa part ng na and they thought that running down the time will make HG spread out. Nope. They're just gonna stay and risk it, especially in the storage being some player. And XQ. They give match point. These are Herbie gaming, Herbie gaming though. Fighting for their lives. these are Salaru and But at least they make it. a lot more pressuring para sa XQ to get any rounds. mhm mm Pero similar pattern to na naging scoreline natin kanina, 9 to 7, na nahabol at na-force out pa rin to ng XQ to an overtime dun sa first map natin sa Ankara. Pero paano nga ba makuha pa ng magandang puntos itong side ng Herbie Gaming considering na apat ngayon yung nagbabantay sa kanila sa curve and dun sa mismong B, so possible pwedeng open pa dito yung mismong A. So, kailangan lang rin nilang bantayan yung opportunity na may biglang mag-cross dito sa may mid. Pero napakadelikado ngayon na positioning para dito. Sa side nila. Oh. Pero yun nga sinasabi ko, dalawa na naman ang mapipitas. Pero ang problema, si CJ lang din. Ang makakatikim ng tatlo doon. And now, min Last player remaining. Masyadong naging risky yung pagsusugal dun sa mismo naging play sa curve. You Now, XQ, CJ with 4K dito sa kanilang uh, matches B, then yeah, you're probably just gonna drown. So I think para sa Herbie Gaming, they still wanna stay third kasi eh, mas maganda yung chances yata nila against itong matches B since they know how to deal with these kind of teams. So uh, yeah, uh, they're really trying to fight to keep third dito pare. Mm -hmm. Ay yung kailangan nating abangan pero napakabilis agad ng engagement ng Herbie Gaming and now look doon sa mismong stage. Pero seeing this one, 2v2 ulit, Kim Min 8, Nomad 1 and CJ doon sa may window, nagpakita agad ito si Kim. Pero question mark, nasan nga ba itong si Min 8 nandun sa mismong B? At mukhang napagandang diversion to para sa side ng XQ na i-commit pigla at mukhang hindi agad makakasunod itong Herbie Gaming. And this is what i was talking about in herbie gaming members it that to more buggish way of things and this is the bug map young uh, black widow natin dito and you know we have kim unleashed of course just moving all over the place pretty hard to predict out of here. Ninate watching it hp so kim Gonna try to see if he can defend himself. Ayun na nga, CJ is gonna go down thanks to the M4. And Kim against the second one. Herbie Gaming, they conceded itong round one. But to be fair, that was just a crazy push in general. Pushing itong long, pushing itong mid doors. And hindi ma-handle ng Herbie Gaming. Mm -hmm. Herbie Gaming ayun, struggling talaga kung paano nila makuha at manalo yung mga equation nito and seeing two of the members ngayon na ex-solo queue dito sa may LA na clear out agad nila at ang problema doon sa mismong catwalk, eh hindi pa rin napatay oh, itong no. si RT, A! At ngayon, napakadelikado to na mukhang butas na butas at libreng libre itong A mismo para sa side ng Herbie Gaming. Pero ang problema, ipit rin ito isang mid player nila which is si Luke na nasa kanya yung C4 pag ta yung shots nila dito ng HG. Laking problema ngayon kung paano bawiin itong C4. Yeah, it's gonna hit itong CA si Akos. But there's already backup dito sa mid RTA gonna get taken down there we go Herbie Gaming with a lot more of a better defense para sa kanila and it's a 1-1 nandiyo naging mahirap rin para sa dito sa side ng na knowing na yung kanilang Sea Forest nandun pa rin sa mid either way mm hindi -hmm. nakasunod okay. agad dun sa mismong LA -hmm. so adding to that Herbie Gaming ngayon And X Q. Mukhang may pinapano dito sa may mid. Ang problema nga lang si Kim. Kahit sobrang risky ng ginagawa niya, doon pa rin talaga yung process na pwedeng mapanalo ng XQ yung kanika nilang mga play. Pero eventually, HG na-equalize ulit nila ito. A e 3 for 3 ngayon. NL, babantay para dito sa mismong mong B. Yep. Yeah. Akas yeah, RTA forced to back off dito sa B side. It's looking a bit too rough. Mapapa-LA na lang sila dito. Ang layo ng ikutan na Exo Lucky at the moon. But CJ can actually spot one of the members, possibly. Pero hindi na tinuloy itong mid-push. Instead, Ekos. Eh, Nandidistorbo na lang siguro from the frame position. Possibly sa HM. Hindi. Tatakbo na lang siya dito sa LA. And if makakross itong si RTA, this is gonna be bad news para kay Dark Angel. Dark Angel firing off a shot. So that's gonna drag itong si NL. Back in towards mid and RTA All the way in B side. Hindi na pansin na nakapush na ng stage. And he doesn't check it On CNL. Si Luke will get Dark Angel. Pero si CJ na naman from the short side. Seven frags so far. Without CJ, HG would be dead in the water dito. And Luke, Luke na natitira. Very adept on the M4 and the AWM. Pero hindi niya naspatan si NL na nakapasok na ng B doors. And CJ looking to trap. Itong si Luke sa A site. Pero si okay. NL, medyo inuunahan nila yung play ni Luke. Going into mid ramp. Papalik na lang siguro ng A site. But what is the safer play para kay Luke? Maybe check itong window. Ah, you can actually plant para sa window. Pero you have to get back into it quickly. Pero damang peak lang. Has to be careful from the terrace position. One jump siguro. Pabalik dito sa window. yep Problema nga lang, it's not LA. It's not LA, that's her biggest problem. Ako po, hmm, hindi lang, hindi pala nakapiktit si CJ. CJ, the bait the entire time. And nakita no, na, si na si Luke and L getting drive-by, pero hindi nakita si CJ na kanina pa nakatambay sa Terrace. And HG, they get their second on the board. Mm -hmm. Mabilis eh, God, na naging depensa para dito sa side ng HG. Ganito rin yung naging situation nung ating naging set number 1 and set number 2. Naging maganda yung balikang factor para dito sa side ng XQ. Pero syempre, nakikita natin ang Her Herbie Gaming. They want to sustain the third spot dito sa ating rankings. Pero nandun pa rin naman yung pagpasok at push forward sa mismong waters. Para dito kay CJ. So, ipit agad itong si Eco If ever man, hindi ko tumama yung kanyang shot. Pero mas napaganda pa to para sa squad ng X Solo Q knowing na two of the members ngayon ng Herbie Gaming ay nawala na. Mm -hmm. Pero Kim, RTA getting two of their own pero Nomad One getting that double kill pero Kim getting one in the turn. A red spotting si dito sa short but at least they know where the last player is and X Solo Q dito sa mapa natin. It's so hard to predict him from that spot. And two on two. I really wish that I would see this more Galaxy X O looky he's playing a lot for loose map natin as HC doesn't defend well against those types of plays. But see. long push potentially. Nate's gonna go through. Luke will get the NL. And they just back off from long. And poetin ipasok on B side, fully knowing that there's two players already rotating backs A. Pero dahil nga, alam nikin, Walang Tao. It's a short. So he's gonna freely go into pillars potentially. Damning options para sa XQ. Uh -huh. Ganda na rin yung pag-control dito. Ni Icos. If ever man may overextend para sa squad na Herby Gaming. Pero jump pick. Walang hmm. slight information na nakita dahil nagtatago lang din ito si Dark Angel and the CJ. Pero ang problema kasi may utilities pa rin ba na natitira? Flash, grenade, smoke pwede may, may provide pero tama yung pagtungo pero napakatagal ng pagtungo mo idol at dahil dyan naibigyan agad na magandang momentum para dito sa ina Herbie Gaming and Nomad 1 as well Kim last player remaining clutchable moment para kay Kim pero makukuha niya nga ba itong si Nomad 1 HP yun lang nakita agad Oop, Dito nope. mama. He has to go. He said this would be. This Nade has to hit. Well, obviously, when they're pack back of B And that Nade is going to be known to come from mid. Versi Kim, they're going to assume that he is still in that Windows B position, so he in not expect. Neither Nomad One or the Dark Angel, the mga sa house speed. this it? is going to be bad news by them. Oh, oh, in lang Kim bit faster on the trigger. Nomad One. Nandito in sa metal box, waiting for the C4 pickup sound. Pero Kim, do you have the angle, Nomad? Nomad, oh free fire. Alam to na kinsig. Nomad, but unfortunately doesn't hit the first bullet, and Kim will go down. HG getting their third, and Herbie Gaming. It's a back and forth between them and Exo looking There's they're hanging on a lot more better than I expected. These are black Widow especially sa GR side. And it seems like uh, all those failed Black Widow attempts, they're starting to learn from them. Pero Echos, nakita na si Ared, and there's no one on this side. Siya lang daw muna. Retake na naman to para sa side ng Herbie Gaming. Pero napakadami pa rin talaga ng information na gather dito on the side of Dark Angel. Now Echos will fall down. Now, look, tamang pagplant lang pero si Kim nakita agad doon sa mismong window. Napaka-delikado at napakalayo pa rin na nag-connecta yung shot. Para dito kay Dark Angel. Minus one ulit. 3v3 scenario with a good answer back. Para dito kay Luke. Pero dalawa yung manlilikod lang. Para dito sa side ng kupunan ng Herbie Gaming. And now Luke, last player remaining. At andyan na naman. Etong si CJ na mainit na mainit with 11 kills already dito sa round na to. Yeah, a bit of a confusing setup exo I, I, I see the intention the RTA to na stay na lang in the box, maybe surprise one of the players or two his house speed not looking at him the entire time. And I was just so surprised that Luke didn't make it all the way to metal box. Siguro mas position to play. Mm -hmm. But I think uh, it was already a little bit too late as Luke was also responsible. Para sa ating Doors B, and I don't know what Kim was doing, man. Honestly, he was just jumping around, trying to bait the shots. but RTA and Binate getting every single member that tried to push itong LA Dark Angel is gonna have to step up to the plate Tito sa sniper. NL will get two in return as well. Pero na sa B site having full knowledge of where the B players are. And Kim missing the shots on NL. He was out in the open, but he still couldn't get the trade. And ayun lang, what a disaster for Kim. And Dark Angel. Oh, he knows. He knows. And And D to si Luke. Mid, NL is probably gonna help his teammate try to clear this location. d si Luke have to watch out from short. No. shaft U turns all the way into long potentially. And must spot to the NL. No lang ng crossed as a bridge, so they still have to be careful of that a site mm hmm Flo and Steady look 1 minute and 5 seconds para sa kanya to clutch this round. sa kanya pa rin yung C4 pero Dark Angel with the first initiation agad-agad. Pinindot yung trigger. Nakuha yung kill. Herbie Gaming leading the way. 5 to 0. 5 to 2 score ngayon. And napakahirap to para sa side ng XoloQ to push forward at mahabol yung scoreline knowing na malapit na rin matapos itong first half natin. So considering this one, na nakikita na naman natin yung pag-push forward dito ni Icos, napakawalang bantay dito. Butas ngayon yung mismong mid. Nomad 1, hindi tumama yung shot. Now Icos, siya It's... yung mismong bumabalik uh, bilang isang napakagandang role uh, para sa kanilang team. And now, mukhang talagang all the way from B site, A site. Either way... Excuse, maganda yung kanilang pagbawe dito sa ating game. Yeah, I'm so surprised that you si CJ from uh, doorbox there. Obviously, a red's gonna be dead. A bit of a miss I maybe, maybe miscom galing sa Herbie Gaming na hindi kinomunicate na nakalabas na dito si Ekos. Could've gotten a lot less damage than that, even getting the trade in return, pero... Ayun nga, maybe... I don't know, baka naglagay mumble or something. Because that, that should not happen at all, pare mhm mm Ay, ay. Mukhang nahulog na naman sa patibong. Ang side ng Exolo Q. Wala agad ito si Kim. Para sa kanilang squad. RTA. 1.4 HP ang nabawas sa kanya. Pero, considering the defense mismo dun sa mismong B. Mas mo agad yung mismong papasok. Yung entrance. Na gustong initiate dito ni Ikus. Pero all the way, from the mid. Dalawa ngayon dun sa mismong doors. Eto si CJ. If ever nga, may marinig silang slight information dun sa mismong short. Napakatuligad to ngayon to. Pwedeng may isang kill na naman makukuha dito sa may mid. Pero min wow. 8 with a good answer. Napakaganda agad na sagot para dito sa side ng XQ. Possible option nila ngayon. Pwedeng pumunta dito sa A. Pero gusto pa rin naman nila kumuha ng kill dun sa gitna. Dahil si Dark Angel How is he alive? <laughs> what the hell? Alright. I guess Dark Angel lives. Ultra Out, M4, AK, everything spray. need sa my mid doors. And HD, they just get to set up once again. It's a map. But if anyone pushes short, does this happen? That's going to be bad news. And then, short are short top. I think he still has the sniper. Cause in all of us, indigo in dito. So if he can get any of the players and na nasa loob na loob, that could be good news. Pero NL nabawasa naga. Pero do HP NL goes down. Ecos with the jingle peaks, very effective so far. Dark Angel will get itong si Ecos. Pero dito nabababansin. Hindi mapabansin niya red na nagarating niyisam na player dito sa so long. I mean, it's a one for one. A red gets two. RTA nalang nati tirah. C4. C4 is down sa so long, and a red. Po itinayang laro nito. Yeah, it's a long round. 15 seconds. A red has to go all the way around it to short. Pero, ito ba yung strat? Is this, is this the way to play? Mo it, I guess. Para maging mas less predictable. Pero RTA, po din na siya po mask pam Yeah, papask siya bintana Wait, no. RTA. Playing 3 box? Gaha na print ya. This isn't the, the angle, pare. Okay. A red missing the shots, pero usually doesn't miss those. And RTA, nakapatong na sa 3 box. What spot is he gonna pop Ooh. out of? And mapapatalo na lang si RTA. That's why you practice your movement, guys. And 5 to 4, Exo keeping it close dito sa laruan natin. And, and now they get to play on GR side. Yep. Apa, gandang half yun para dito sa dalawang teams natin. And Kirby Gaming, medyo nag-hesitate rin talaga sila dun sa retake na yun. Considering na yung time sa pag-rotate, hindi rin ganun na-calculated o na-calculate ng tama. Pero, dalawa ngayon sa short. This is a default setup na nakikita natin para sa side ng XoloQ. So, may control sila dito sa mismong LA. Yung C4 ngayon, hindi pa nila slight binibigay na information para dito sa side ng Herbie Gaming. So, I guess na napakalalim rin ng pag-hold dito ng XQ. So, napakadaming options ngayon para sa kanila if ever man na pag push out etong uh, squad ng herbie gaming dito sa may B dalawang nakabantay doon naman sa may mid dalawa din ang pwedeng makakuha ng kill so best option is to go forward dito sa mismong short at 'wag ng labanan ito si igus titingnan na lang natin oops wala pa Delaying ngayon and denied you LA. So short could be the next target, pero kandare ang positioning ng EXO on this B. tamang on high low position lang. Luke will get Si NoMad one great mid peak Abo ah, nila dito si Luke. Pero nasaney na double peak Where is the other player? Kim does he get the trade. Maybe waiting a bit too long. To get that one in the lang. that bit of hesitation, Galiki Kim. That could cost him. One short, that one That could short. cost him the round. That could cost him the great start. Per short. Ipo push nga dito ng X Solo Q. Minate with the sniper. Akos will get the kill. And sabay, sabay sila ng Losi CJ, Losi Dark Angel. Dark Angel still gets the kill, Kai Minate. The Dark Angel will get the si Akos. And it's the hesitation, man. Hindi kapoiding magantai. Hindi ka not mag si Kim. You have to send it. But I think he assumed na meron pang pangalawang player na kasama dito, pero wala naman. Unfortunately for them, I mean, they uh, every angle na nilaro na ng Exo, Herbie Gaming, full long control para sa kanila dito. Si Kim lang ang nandito sa may stairs. Yun lang, nabigyan agad. No, I mean, it's dead. No man, no mat ngayon. Oof! Tatlong granada. Talagang hindi ka na mabubuhay rin sa ganun sitwasyon na kinain lahat. And now look, doon sa mismong mid, binigay agad with a foot flick. Coming here on the side of Dark Angel. Pero ang problema ngayon, napaka smooth lang din. No, naging run para dito sa side ng Herbie Gaming. Now, 7 to 4. 3 round difference para dito sa side ng XQ. I'm starting to doubt yung mga angles na in-hold dito ng XQ, right? I think it's fine to hold itong stairs. As long as you can kind of just dance around it. Pero minate. In spawn, I don't know, man. Man up on boxes, to the stage that you can get away very quickly. But I think he was trying to play an off-angle, be a lot less predictable. Minate the man from the short side, now having an M4 this time. Kim, Kim getting three. Bulag na bulag lahat ng players. Nang Herby Gaming, and Nate will get that kill. KNL with that nade, and they get Dark Angel down. So seventy-five XO look Q. They're trying to claw back dito sa game natin pero Herbie Gaming, one round and they're inches away from finishing yung game natin. Next solo queue. nga ba nila establish na maayos yung kanilang depensa? Nakakahabol sila pero kailangan pa rin nila mahabol at mapatigil yung puntos dito ng Herbie Gaming. Slight factor din dito sa mismong short. Alam agad nila yung information na pwede mag-swing yung isa. And now min 8 with a full swing. Napakadalikado agad yung 3-man push para dito sa mismong short. Pero ang problema na naman nila yung LA. Oh, May information agad sila pero andun pa rin yung dalawa. Para dito Uy, all sa good. side ng XQ, Ikus, Kim already has the information dun sa C4 at ngayon. Napakadalikado. 2 versus 2 scenario knowing low hp lahat to mga players natin i'm surprised na hindi pa sidagat 'yun ng uh, ng Herbie gaming on that side it's only game on an m4 ekus does go down but rta I for the bigger picture oh. pero alam dark angel alam I mean, the c4 is down to so short could have been played better by exolucio mm -hmm. ang ganda na ng start sana dun sa round nila even ac making the mistake of not pushing into the t short side but then yeah, they got too overexcited. Mm hmm. You eight to five. I mean, it was a good read initially, but you could have hit your shot. You long exo look you. They're starting to miss. This is a little one natin. so Kim gonna try to go aggressive. And HG, they know when times get desperate, they're gonna send Kim in to try and get something going. This is a map natin. out. And RTA spotting out too. Pero nga oh, no. But man, this is just looking. This is just looking bad. Minet, he spotted as well. some metal, it's looking doomed. Para sa XQ, they're just starting to do random things. These are map map natin. But HD, this could potentially be their second Black Widow win of on group stage natin in their hands. Oh no! Ooh. And what a way to do it, just to further seal on third place. dito sa group stage and Red will get the final kill match point para sa Herbie Gaming and this is their chance to break yung kanilang Black Widow first dito yep uh, ito pa yung pinaka last day ng ating group stage so definitely napanggandang end game nila dito sa Black Widow. If everman nga sila ang mga secure ng panalo dito. But seeing the side of Xolo Q if everman mabalik nila yung laro nila katulad dun sa naging set number one win and the set number two performance na kanika nila mga players, for sure, pwede pong mahabol. Considering the fact na nakakuha pa rin naman <laughs> ng balance ng initiation. Pero si Kim? Nah, Kim is he's meant, he's mentally checked out sa game na to. I can tell. Oh, in lang. And he was trying to go for something. in gaano, At least like highlight play potentially. If ever he does make it, fortunately HT, if you expect na nilang They're gonna start to throw things at etong Herbie Gaming to try a force reaction. Pero yeah, this is this is not looking good. At this for sure. So it's gonna take maybe a like, star player, like star power play. Siguro, especially. It is a two wrong attack. One person on B, one person there on A. Na, Nakapas kung na HDD to B side. Pero nakaliko na D si Luke Dark Angel. Nakita na si RTA. And this is looking like a lost cause para sa XQ. You can get CNL, but the A site's gonna be wide open. And they have no idea whatsoever. Dark Angel spotting itong 7A. Si and Luke, the last one left alive. Can she produce another clutch? But from this position, this is gonna be tough to do. Yep. Dark Angel spotting the cross. Oh, doesn't get the shot down. Pero sino? Nakita na. Yun, spotting na ulo. Yep, yep, yep. And that is Herbie Gaming breaking their For scenario. Kaso nga lang, napansin mo rin mismo yung kanilang momentum is medyo nag-shutdown na din or nag-downgrade uh, na rin talaga yung mismong pinapakita nila up against the side of Herbie Gaming and... I guess, kinuwalang lang din na taramdaman yon mismo mismo ng Herbie Gaming na nagko-collapse yung team composition, yung team play dito ng Exolocube. But again, na-secure pa rin naman nila yung fourth spot nila. That is, a, that is a good information pa rin para sa kanilang squad. Pero syempre, playoffs next week. May kita natin itong apat na team sa to. I'm excited to see kung sino ang susunod na champion. Yeah for sure uh, Obviously guys uh, If you guys Don't know your schedule uh, Playoffs is gonna be On October 8th By mm -hmm. the way The of that is Tuesday Yep Tuesday Starting at 1pm uh, Best of 5s so Obviously Only single elimination Guys so uh, yeah, If you're eliminated Or not eliminated In technicality If you are lose, If you lose The semifinals you're, You are gonna fight For third Which is no higher price pool or a higher price para mm -hmm. sa iyo dito. So, I think first first is 700 second is 500 then third is 400 fourth is 300. So, you're gonna be fighting for $100 no? kung uh, kung nandoon nga kayo sa ating third place matchup and uh, ayun nga uh, October 9 ang ating final of course we're gonna go for battle for third first and grand final is gonna be right next after that. So I mean, yeah, I mean, what a way to cap off on group stage and honestly a good series in between the dalawang teams. Herbie gaming now showing that they want to win though. No? They mm -hmm. really want to win at impact to last season, basically. That uh, that they can still, you know, have maybe you know a bit of a shaky group stage with the standard na hold not in herby gaming. And try to finish it even in the playoffs as they are a very good playoff team. Pero tito natin set summary of course 2.86 para <laughs> CJ. That man wanted to win, that's for sure. but Dark Angel 1.50 1.00 KR para kay Dark Angel naon nilabas nang si Tangol dito sa Black Widow and hindi na nagsagot ng Exo yep Yup, talagang napalines overall with the 10 to 5 scenario and uh, napalhusa ylang den tito ni CJ and. Uh, We are expecting na ganito talaga siya simula set number 1, set 2, and the set 3 performance para sa kanilang squad. And eventually, possible, baka siya na talaga yung overall match MVP para sa ating storyline para sa side ng Herbie Gaming to seal the deal para sa kanilang last game. And uh, for sure, dito sa ating match MVP, overall, katulad yan ang yeah, mention ko, CJ, CJ na to. And... yeah I mean, I think yung... I think the I think the storyline detona herbie gaming is kinda of shifted a bit, you no. Know? It was about Nomad one and CR Red last season. Now it's CJ being the main guy, Palasa Herbie gaming for these past few games, and he's been so consistent. Mm -hmm. And it it really hurts to go up against this guy when he's on the entry. I mean one point sixty nine, one point thirty three, two point eighty six to cap things off over seventeen AP every single game. So yeah, going up against CJ when he is on this is gonna be you know, definitely a tough one to go up against. And, uh, yeah. Um, congrats to HC, man. Grab it. I ceiling. their third place spot. Another playoff appearance, para sa kanila dito, And they're going to try to go for the crown this season. But the match results, of course, 30 to 11 in that set number one. Set number two and set number three went in the way of Herbie Gaming. So, uh, yun, yeah, they're probably going to be very happy about that uh, result, it Yep, reverse whip. para dito sa side ng Herbie Gaming. Maganda yung simula para dito sa side ng Exolo But again, Herbie Gaming naging consistent at gusto lang din nila ma-maintain eh, yung third spot eh, dito sa ranking. At uh, Napakagandang journey para sa mga teams natin. Overall, from week 1, the start of the series, nakita natin yung mga new teams, new players. Nagkaroon ng slight changes in terms of their lineup. Pero Again, last day ngayon. Pinagpatuloy pa rin ng mga teams natin. All in all, congratulations mm -hmm. sa mga nakapasok sa playoffs and eh, syempre better than just to have a lot of more accurate of a, of a thing. Ah, yun nga! Okay! So, Herbie Gaming, they do get second place because of the round differential and they edge out itong matches. Problem is, Matches for Nkalaban no, so it didn't really make that much of a difference. Maybe maybe it is done sa math pickings, map pickings. From what I know, if you're the higher seed, you get to pick the map first, I think. But mm -hmm. I'm not so sure. You guys better read the rules. I don't know. But XOLOQ is still at fourth. Pretty The 11 to 7. We're gonna try to bring it back. Eito's uh ating uh it was playoffs. Obviously, XOLOQ uh already got top four. the Summer. So uh, yeah they already got top four so last season actually got uh, third in the prior uh, summer season ng impact natin in dito and um, yeah granted it is a way worse placing para sa kanila in the group stage because uh, they went six and one last time so nga. just like how i said it is execution versus x ex solo q for the first best of five herbie gaming versus match sp for the semifinals number two so, if you the semis, guys, you're going to be playing for third for $100 more. It is $400 and $300. Uh 3rd and fourth. And the finals, of course, it's uh, going to be the big prize and title of the best impact team. And uh, yeah, I mean, granted, there is no slot. It's CFS Regionals this time. but. you know, it's more about the pride, man. you can say na kayo yung pinaka best na impact team dito sa Pilipinas, which is you're kind of the kings yep. of tier two, which is still a title mm -hmm. that you want to have. Yep, tama ka dyan. Kasi napagandang practice and uh, battleground pa rin para dito sa mga teams natin nakasali sa impact. Kumbaga, ando yung opportunity if ever man may open slot dun sa ating uh, uh, Masters sa Regional Finals sa mga susunod pa na season dito sa Impact. So, Opportunity wise, alam na rin ng mga teams natin kung sino talaga yung mga malalakas dito sa Impact or sino pa yung mga teams na papasok dito sa Impact. Pero eventually, sa mga bago na dyan sa ating stream, eto ang ating bracket. Again, execution and next solo queue for the semifinals 1 and the second series naman natin for the semifinals, Kirby Gaming and Matches B. At syempre, next weekend guys. Next week, Tuesday and Wednesday ren from 1pm onwards. Kaya make sure na mag-stay put lang kayo lagi dito sa ating stream and lalong-lalo na sa Crossfire Philippines dahil ma-action na bakbakan yan kasi best of five ang kanilang paglalaruan. Yep. And uh, speaking of Crossfire Party, uh, regionals at uh, are yung last two days mm -hmm. ng ating regionals is around the corner. So it is a A lot farther of a break. Uh, 3 and 4, we are gonna be off. So October 5, we are gonna go into regionals yeah. in BDD. Mm -hmm. So make sure you guys stay tuned. See the Crossfire page. drop a follow, turn on the notification bell para notify kayo if ever na na yung stream for the regionals. It's gonna be a very interesting one. Uh, nga, uh Gaon S E J Vanguard Matis. And uh yeah. Pacific after as well, those four, five even are gonna try to fight to keep their position. to the top four, even umangat para potentially na pass of sa playoffs. So yeah, make sure you guys stay tuned, man. Pang, uh, crossfire action up until the end of the uh, up until the end of October, mm -hmm. and of course, pagkatapos sa region after the group stage, we are gonna go straight into playoffs, and that is land baby. That's what that is yeah. what everyone is waiting for dito mm -hmm. sa ating uh, yeah dito sa ating community so yeah make sure you guys stay tuned hopefully you guys are uh, you no, ready for some crossfire action and not just that since papuntang Burma Sangata, papuntang December natai guys the CFS 2024 in Hangzhou is gonna be very very soon yeah some na. teams already qualified Uh para dito sa international tournaments natin obviously Vietnam having four slots with uh World Empire already qualifying easy para sa kanila honestly and um yeah, TBL of course coming in from Yemena, LCK and Unites coming in from Yemen as well. Sorry, seven. Nice try, seven, man. You tried your best, brother. But yeah, Unites is uh, a bit too good of a team. And Swamp Gaming, aka uh, yeah, I forgot control roster, aka Sin of Abels, who always qualifies for the uh, North America, is gonna be there already. So. Yung mga hindi pa tapos na regionals at the moment. So, I think it's Vietnam. China, hindi pa natatapos yung kanilang regionals. I think it's gonna start. Ah, hindi pa nagsimula. So, I think magsisimula yan sa 19. Ends at the 27. And para naman sa Brazil, uh, it is 9 hanggang 13. So, make sure, you guys, stay tuned dun sa Crossfire Starts page as well. And of course, yun nga, ang dalawang stats para sa last two teams natin. Which is gonna be very interesting, guys, kasi yun nga, It seems like even the top three is looking very shaky this time. Mm -hmm. And overall, dito sa ating mga weeks na natitira, kumbaga may one and a half week pa tayo or total of six days natitira for the Saturday and Sunday, katulad yan na na-mention mo sa regional finals. At next week rin naman, overall, yung playoffs run na may kita natin dito sa ating screen. Yung pinaka-schedule na kailangan nyo abangan series pero syempre best of five first off uh, dito sa ating magiging match Kirby Gaming and Matches B, Execration and XQ dito sa ating second series so overall napaka interesting na magiging run dito kung may isang dominating game ba para dito sa mga teams natin or aabot ba ng set number 5 so we'll see and uh, mark your calendars dahil Tuesday yan make sure dito sa CFS PH page lagi naka-standby kayo yeah for sure Uh, yeah, make sure you guys are staying tuned Obviously impact. It's been a quite, quite a long season, quite a long few weeks for some teams So hopefully they are now prepared for the best of fives And um, yeah.